Hi everyone! So ngayong araw naman, pag-usapan muna natin yung tinatawag na solid financial foundation bago tayo gumawa ng financial planning kasi importante to. Okay, so last time na compare natin yung two budgeting rules. Ngayon naman, exciting. Magko-compare naman tayo ng principles related to solid financial foundation based dito sa dalawang financial institution na pina-follow ko. Okay, but first, ano ba yung tinatawag na solid financial foundation? According to them, para lang daw yan magtatayo ka ng bahay, kailangan matibay yung pundasyon mo para kahit anong signal number or kahit anong calamity yung dumaan, hindi agad-agad masisira yung bahay mo kasi matibay yung pundasyon. Ganon din sa finances. Kailangan daw matibay din yung foundation mo para kahit ano man ang mangyari, yung mga pinaghirapan nating savings and investment, hindi agad-agad mababack to zero. Okay? So, sino ba tong dalawang financial institution na to? Lagi ko sila nababanggit sa mga videos ko. Una, ito si IMG. Pangalawa, si Rampver Financials. Okay? So, actually, malaki yung pagkakaiba nila. Unahin muna natin si Rampver Financial. According to Rampver Financial, yung solid foundation is, first, debt management. Second, protection. So, itong protection na to nahahati din to into life insurance, meron silang HMO, and may tinatawag na medical insurance. Okay? And then, third is savings. Yung savings, the same as the emergency fund. Okay? And then, investments. Yun. Napakasimple. Now, punta naman tayo kay IMG. According naman to IMG, first, healthcare. So, itong yung healthcare na merong HMO din at merong long-term healthcare. Okay? And then, second is protection. Ito yung life insurance. Third, debt management. Oh, okay? Ito yung pagkakaiba nila, di ba? Debt management sa third stage. Pero kay Rampver, ito yung first stage. Okay? And then, fourth, emergency fund, which is also the same as savings. And then, lastly, may pagkakapareho sila. Last is the investment. So, they have one thing in common. Unahin nyo muna yung pagbabayad ng utang bago kayo mag-invest. So, yun yung mga principles nila. So, isa-isahin natin to at i-apply din natin yung budgeting rules. Exciting, di ba? Combination ng lahat. Okay? Nahin muna natin to si IMG. According to IMG, ito yung building blocks to a solid financial foundation. Una, kailangan may healthcare ka. Pangalawa, protection. Pangatlo, debt management. Pang-apat, emergency fund. And lastly, investments. Okay, so kakatapos ko nga lang pala ng workshop sa kanila and may nabanggit sila dito. Dalawang bagay lang pwedeng mangyari sa atin. What if you die too soon or what if you live long? Dito pumapasok ang life insurance and healthcare. But first, unahin muna natin tong healthcare. Bakit kailangan mo muna ng healthcare? Kasi naman guys, pag nagkasakit tayo, kung inuna mo to, itong mga to, magiging zero yan. Kasi halos lahat ng pinaghirapan mo, ipon, mapupunta lang yan sa pagpapa-ospital at pagpapagamot. Ngayon, alam naman natin sa Pilipinas, di ba, yung inaasahan lang natin na healthcare is yung PhilHealth na baon pa sa utang dahil sa COVID-19 and grabe pa yung corruption. So, hindi talaga natin siya pwedeng asahan. Kaya, napaka-importante na kailangan ma-establish muna natin yung healthcare. Okay? So, may tinatawag na HMO and merong long-term. Itong HMO na to, hindi ko pala masyadong i-explain mo na to. Maybe sa ibang video, explain ko to. Yung HMO, ito yung nakukuha natin sa employer natin. 'Di ba? Habang employed tayo, pag nagkasakit tayo, gusto nating magpa-check up, gusto nating magpabunot ng ngipin, sagot ng company natin. So, hindi tayo masyadong problemado, 'di ba? Habang employed tayo, meron tayo nito. But, ang problema ngayon, what if mag-retire na tayo? Definitely, ito mawawala na to. 'Di ba? Kasi wala na tayo sa company na yon and hindi na tayo employed. So, mawawala na to. Dito naman pumapasok yung long-term healthcare.
And ito yung sabi nila na what if you live long? Ito yung solution sa lahat. Kung nasa edad ka na ng 80, 90, 100 at retire ka na, wala ka na sa company, wala nang sasagot sa'yo, ito yung sasagot sa'yo, long-term healthcare. Hindi ka na may stress, hindi ka na mamumroblema kung saan ka manghihingi sa mga pamangkin mo, sa mga anak mo, or sa mga kamag-anak mo habang lagi kang nauospital at lagi kang nagkakasakit. Diba? So, napaka-importante if you are a single or even family person, kailangan meron kang long-term healthcare. And as much as you can, itry mo na lahat ng family members meron nito. Kung family person ka, it is a must na kailangan meron kang life insurance. Bakit? What if you die too soon? Hindi mamumroblema yung mapag-iiwanan mo kasi may instant money sila na marireceive na pambayad dun sa mga napag-iwanan mong utang at mapag-aaral pa rin nung spouse mo yung mga anak mo hanggang college kasi instantly meron siyang makukuhang pera galing sa life insurance. So, now, ang tanong, what if single person ka naman? Kailangan mo ba ng life insurance? Well, it depends on your situation. Kung ikaw single person ka, may mga properties ka, at hindi mo pa natatransfer sa pag-iiwanan mo, kailangan mo ng life insurance. Bakit? Kasi yung kailangan ng mapag-iiwanan mo ng fund na pambayad dun sa processing ng pagtatransfer ng property mo papunta sa pangalan nila. And di ba, yung estate tax, 6% yun. And hindi lang to basta-basta ha, kasi marami dyan na napag-iwanan mo na wala silang ganong kalaking pera na panggastos sa pagbabayad sa lawyer, pagbabayad sa kung saang government institution para matransfer lang yung property na yun sa pangalan nila. So, napaka-importante if you're a single person na may mga properties, kailangan mo rin ng life insurance. Or as much as possible, kung ayaw mong bumili ng life insurance, kailangan habang buhay ka pa, ipangalan mo na yun sa mapag-iiwanan mo. Then third is debt management. So ito naman yung mga consumer debts katulad ng credit cards. Kailangang unahin muna natin mabayaran yung consumer debts. Okay lang pala kung may utang ka related sa amortization kung bumili ka ng bahay. Okay lang din yun. Basta unahin mo muna yung mga bad debts. Okay? Para magtuloy-tuloy ka, papunta naman sa building of emergency fund. So, sabi ni IMG, at least meron kang 3 to 6 months. Pero yung iba naman, ang suggestion is 6 months to 1 year. Okay? So, ito yung medyo preferred ko, 6 months to 1 year. Okay, bakit kailangan mo ng emergency fund? Kasi, kahit ano man ang mangyari, meron kang madudukot. Meron kang naitabi na pera para sa emergency nga. Right? And itong emergency fund na to, kailangan mo din to in case na magkasakit ka kahit may healthcare ka. Kasi normally, naglalabas muna ng cash, 'di ba? Tapos tsaka mo nare-reimburse. So, kailangan may emergency fund ka para meron ka ring ika-cash out in case na ma-hospital ka. So, hindi ka na mai-stress, hindi ka manghihiram sa ibang tao. Mapapaluwagan mo muna tong encashment na to pag napa-hospital ka. So, napaka-importante na meron kang emergency fund. Okay. Ang tanong, saan mo ba ilalagay yung emergency fund? Yung mga suggestion naman nila, iba-iba. Normally, yung suggestion nila is ilagay mo sa bangko na may ATM para at least mas madali mong mawi-withdraw. Diversified din pala to ha. Ilagay mo sa ATM. Yung iba naman, ang suggestion kasi naka-stack up lang yung pera mo, 'di ba? Pang emergency mo ngayon, hindi mo naman talaga gagalawin 'yon. At least kahit papaano, pwede pa rin siyang kumita. So, ilagay mo siya sa time deposit.
Yung iba naman nagsasuggest ilagay mo sa bond. Yung iba naman sa cooperative. Yung iba naman nagsasuggest na ilagay mo sa treasury bills. Or yung iba dyan, yung digital banking. Diba? Ito kasi, mga conservative to eh. Anytime, pwede mo silang ma-withdraw. Hindi katulad kung ilalagay mo sa stock market, sa mutual fund na mga high risk. Hindi pwede. So, kailangan itong emergency fund na to, pwede mo siyang i-diversify dito sa mga to. Wherein madali mong mawi-withdraw yung pera mo. Okay, and lastly, yung investments. Itong investments naman to, pwede mo siyang i-diversify into stock market, meron ding mutual fund, meron ding UITF, or meron ding ETF. Ito yung mga tinatawag na managed funds. Tapos, well, kung meron ka namang sobra, properties, di ba? Tapos, nandito yung mga coins or cryptocurrencies, di ba? Or, i-diversify mo rin globally sa global stocks. Di ba? So, ito yung investments. Maraming type of investments. Kung napanood nyo yung videos ko, yung mga conservative investments sa Pilipinas, pwede nyo rin paglagyan nyo ng pera yon. Okay? In short, ito yung according to IMG. Ito yung building blocks nila into a solid financial foundation. Now, moving on, let's compare it naman to Rampver Financial. Okay. Ito si Rampver Financial, actually pareho lang sila. Pero inuna niya tong pagbabayad ng utang. Pangalawa yung protection. Ito yung health insurance and life insurance. And then savings, ito naman yung emergency fund. And then lastly, which is pareho sila, investment. Right? And yung bottom pala nito, may something in common din sila. May one thing in common din sila. Ito yung increase of cash flow. So, dito pumapasok yung mga side hustles. Kung plantita ka, magbenta ka ng mga halaman para ma-increase yung income mo. Kung empleyado ka naman, pwede ka mag-overtime, di ba? So, increase your cash flow para masunod mo tong mga to. Ito yung suggestion nitong dalawang to. So, di ba, may pagkakaiba sila, right? Ngayon, ito yung tanong, sino yung susundin mo, si IMG ba or si Rampver? Kailangan mo ba talaga magbayad ka agad ng utang? Or kailangan mo ba talaga step by step para ma-attain tong solid financial foundation na to? Well, according to Vince Rapisura, hindi mo kailangan unahin or mag-concentrate sa pagbabayad ng utang. Kasi, habang nagbabayad kang ng utang, napapabayaan mo yung mga to, yung iba dito, di ba? So, importante, pwede mong pagsabay-sabayin to. Paano? Balikan natin yung video ko about budgeting rules. In fact, pwede mo talaga silang pagsabay-sabayin. So, hindi mo kailangan ma-stress kung magbabayad ka muna ng utang or uunahin mo muna tong mga protection na to. Right? Balikan natin si Bo. 10% para yan kay God. So, mandatory to guys. 20% pangalawang mandatory para to sa future mo. Bayaran mo muna yung sarili mo, okay? Balik tayo dito sa formula na to. Income minus 20% equals to expenses. Okay? So, uunahin mo muna to para sa future mo, okay? Hindi yung income minus expenses. And then, yun na yung para sa savings and investment. Mali to, okay? Unahin yung
20%. Okay. Dun sa last video ko about budgeting rules, hindi ko masyadong na-explain itong 20% na to. Pero in fact, ano pa to? Divided 2 into 3. Okay? Ano ba yon? 6% daw, pambayad mo sa utang. 7% pambayad mo sa emergency fund. And 7% ulit para naman sa investment. Okay? And then, yung remaining 70% para na sa expenses. Okay? Now, balikan natin to si Vince. Meron siyang 5, 15, 20, and 60. Ito yung sa expenses, di ba? Ito namang 20% sa investment. Ito namang 15 para sa savings. And 5 para sa insurance. Okay? Okay. Ngayon, balik tayo kay Bo. May pambayad siya ng utang. Meron siyang pang budget sa emergency fund. And meron siyang pang budget sa investment. Right? Galing sa 20%. Si Vince naman, meron siyang pambayad sa insurance. Meron siyang pambayad sa savings or emergency fund. At meron siyang pang-invest. Right? So, combine all of these three, pwede nating pagsabay-sabayin itong mga building blocks na to. And hindi ka pwedeng ma-stress, hindi mo kailangan ma-stress kung sino yung uunahin mo. Bayad utang ba or protection and healthcare, di ba? Ang galing, pag combine mo lang to si Vince and Bo, meron ka na lahat, pagsasabay-sabayin mo na sila lahat. Ganon kaganda pag nag-aaral ka ng financial education. Pwede kang magkaroon ng sarili mong formula, di ba? So, moving on. Let me further explain this to you. Okay? Kung meron ka na nito, kasi 6 months to 1 year lang naman to, tapos nabayaran mo na to, pwede mo nang doblehin yung pagbabayad sa dalawang to. Kasi normally 5 to 10 years to, 'di ba? So yung monthly payment mo dito, total wala ka ng ibang gastusin dito. Pwede mo nang doblehin, i-shortcut mo na yung bayad mo dito sa dalawang to, 'di ba? Pag nakatapos ka na nito, i-all in mo na dito sa investment. Ang galing talaga ng mga formulas na naisip nitong mga financial educator na to. Ang Solid Financial Foundation, IMG versus Rampver Financials, and combined with budgeting rules from Bo Sanchez and Vince Rapisura. 10, 20, 70, or 5, 15, 20, 60. Actually, pwede nyo itong pag-combine. Okay? So, yun lang. So, ayun guys. Sana may natutunan kayo sa video na to at huwag nyo na rin kalimutang mag-like and subscribe. Salamat sa susunod ulit. Bye-bye!